Pinagdaan ko, tignan nyo ho. Ang loko. Yan, ito tayo ng almusal. Ako'y nagsangag na, tapos ninit ko lang yung tuyo. Tuyo, may batang malikot sa likod. Yan, then I teach. Ayan. Nagkalat kayo agad? Ano ba naman yan? Siyempre, bata. Kalat is normal. Namin today, munggo, pinakuluan ko na po siya. Kukuha na lang po ako ng talbos ng malunggay at ampalaya. Meron po tayo sa likod. Let's go! Kuha tayo ng dahong ampalaya po. Sayang yung tinakpan ko. Sana pala hindi ko talaga binalot. Ano? Pero yung hindi ko na ibalot na nakaligtaan ko, tignan nyo ho. Ang laki na! Ala, nakatabi pa pala siyang bunga. Anyways, kuha tayo ng panglagay sa munggo. Ampalaya, dahong ampalaya. Masaya sana, sarap sana, labong. Gansahig na po itong talbo, ano ko dito. Talbusan ko kaya sundaming bunga sa talbusan. Hehe. Saluyot ko. Wala pa rin yung saluyot. Then ito mga fre. Ito po mamaya gagawin ko rin po ito dito. Isasakto ko po siya kasi papasok ko itong lagay namin ng water. Hindi mirapan yung mga bata. Nisprayan ko na po siya para Yo, what's up? Today is Wednesday. Wala pong pasok ang mga bata hanggang bukas. Dala doon na masama ang panahon pero sobrang ganda ng panahon talaga. Not so, pero okay naman sana pagpasukan. O, tignan nyo, mainit. Ay, ito pala, saging. Saging po ito na tanim. Ano po yung variety nito? Yung sa Mindanao daw po. Yan sa Mindanao. Tatanim ko pa po siya. Asan ko ba nilagay isa? May isa pa po yung parang puro lang roots. Na na po sa sako ito. Sana mabuhay. Meron naman pong umuulbo dito. Yan. Po siya? Galing po yun sa tagbak, sa hipag ko. Shout out kay Roxanne, salamat sa pasaging na galing pang Mindanao. Hey. Lakatan po yan. Original na lakatan. Yan. Chinek ko lang po yung aking kalabasa. Baka nahulog na or what. So far, okay naman sila. Still hanging there. Still hanging. Stay strong. Yan. Ang sarap pagmasdan. Madaming bunga. Pero today, ako'y alas na pala ang piko ko. Magdadamo po ako dun sa likod para mataniman ko po ng ibang seeds ko. Sayang naman ho ba. Ay, ito pala ang pechay. Tignan nyo ho, kinain na po ng mga uod. Oh my G. Sana hindi makatawid kasi ang ganda po sa tawid Ito Tanggalin ko na lang po siguro ito. Kasi ang daming uod as you can see. Ito tanggalin natin ito. Example po ito. Yan. May mga itlog na po siya. May itlog na po siya. Kita ho ba? Ako hindi ko makita. Yan. Mga itlog na. Pero ang side na to, ang ganda. Pero yun, no, it's not. Kailangan ko po tanggalin ang may mga itlog. Katuwa naman yung aking kamote. Ang laki, ang tataba. Pero usog. Yung sili ko, tad-tad ng bunga. Yan tignan nyo ho. Yan. Ito isa sa ilalim. Dami-dami siya. Naka-recover na siya kasi nilipat po siya dito. Pag may balanoy po talaga, nakatabi ang tanim, something na mabango, ma-attract po yung mga bugs or butterflies
na magpo-pollinate, tulong mag-pollinate sa tanim niya. Mabilis po. Tingnan niyo, ang bilis. Tingnan niyo po, ang bilis na po ng igad ngayon, oh. Ayan po, oh. Kung nakikita niyo, ayan po. Ito gusto kong variety. Yan. Ganyang variety. Gusto ko sana. Yan, ang green. Nagdilaw na ho yung part na yun dun, oh. Pamasira. Itong ko sa dahon niya. Grow well! Isa kong pong piko, hindi ko po makita. Kailangan ko dun sa napin ko. Ang piko, hindi ko makita. Ay, ito pa, projectin ko rin po dito na unti-unti kong madamuhan. Ganda rin po taniman dito. Matagal ko na talaga sanang planong i-vlog yung pag-ayos ko dito sa Doon ka, ikot, doon. Hanapin mo yung piko, hindi ko makita. Ay, nailagay or naipatong. Yan yung mahirap eh. Kung makita kung saan. Dito ko yung pinatong sa kulungan ng rabbit. Yung piko. Ano piko? Yung parang ganun. Axe. Yung ginagamit ba? Uloy. Sige na, hayaan mo na. Okay na yung isa muna dun. Tara. Ayan, ito na lang muna gagamitin ko siguro. Pickaxe ka baga. Pickaxe nga. Yung isang klase yung hinahanap ko. Ano yung pag... Galang ko lang na mahahaba. Siyempre, ingat tayo. Baka dali tayo ng... tignan mo naman yung aking nabingaw pa po ito. Mati, Katabs mama. para sa may. Pag mayroon na. Mami, lighter pa dito. Nagka-budget lang. Mama, ba may pampasunog dito? Tiga mo tayo sa... Mama, may pampasunog dito, oh. Ma. Ito, cold. Kaya ano yung posporo dyan? Balin natin yung mga haba. Tapos, balin na natin. At dyan. So, ito ngayon, gagawa po ko ng maliit na dito. Gagawa po tayong parol. Parol. Hindi po naman pwedeng yun. Dapat lagyan sa ito. Dali naman.
Gusto niyo medyo view nito. Medyo ano po siya. Mama! Last na lang ho tayo. Baliktarin ko lang para medyo may apakan po ako. Pero po kami na po uling sa butas Hindi nito. naman po talim na ano nila. May ahas po dito, oh. Wala dyan ahas. Ito. Hinukay lang yan. Ginawang poste. Para magguwaan ng... Kurang Guwa niya ng uling. Ma. Uy, lagay, mama. Alis po dyan. Wait lang, lalagyan ko. Alis. Ito lang yung blow ko sa loob. Medyo mahirap na yung part na to ah. Medyo bukol na kasi dyan. Ilalim na po ito. Medyo bukol. Hindi na nagkatagpo yung nilagari ko. Kakatagpo din kayo. Walang forever. Yan, okay na ito guys. Ilan na nagawa natin. Sa langit yung camera eh. Yan. Makan mo po yan. Yan. Actually, kulang pa po ito. Ganun po ito. Oh. Siguro yung iba, isang size. Itong haba oh. Fitness, lagariin ko pa siya. Yan. Music instrument. Yan. Goods na po ito. Although, kulang pa talaga. Ayaw makuha. Ayaw. Dala ko po ito sa Balikat Co. Yung isa po kasing ano nila, sangkuha niya, yung maliliit. A few moments later. Tara, kain! Munggo and sapsap prito. Time check, 5:22 ng hapon. Ito po yung apple natin. Isa lang po ang natubo. Ahay, nalanta po yung dalawa. At least meron po tayo. Abangan po natin ito. Wala naman po so far ditong ano. Okay, hindi ako nakakuha ng kawayan. Ano ko po ito, hindi ganyan yung unaw. Nasira na. Nalagyan ko po ng kawayan. Yan. Basta basag yung kawayan. Dala ng karupukan na rin. Ay, ito pala yung piko na hinahanap ko. Ay. Nag-aaway mga manok. Matalong ko okay naman. Wala, kulang pa sa laki. Ganyan yung pampanahon. Alas 5 po ng hapon. Medyo ganyan lang po siya whole day. Kaya for sure, yung aking mga solar hindi naka-charge mabuti. Ito na po yung update sa parol. Yung ginawa ko po siya. Oh. Yan. Tikis-kisan ko pa po ito. Nipisin ko po kasi gaganin ko siya. Oh. Yan. Rubber. Ganyan. Ito, masakit na po ito. Di pa po na maganda po siya mag-bend. Kaya pinari ko siya. Ayan po. Size. Sa isang ganito, magagawa ko 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 to 14 pieces na ganito. Same size. So, samahan nyo po ako pag-update sa ating parol pag soon. Yan po yung binigay sa ating stem na parol. Ito po yung haba ng isa. Pwede na po itong panungkit. Ito. Panungkit ko na po ito. Ay, ang haba. Nyugo. May nagkukopras kanina. Humingi kami
Ang aking lagay. Oo, lagyan na. Well played. Hapon po, simple view dito sa bukid. Para siyang Northern Lights, oh. Ayan po. Ang ganda. Pero dito po nagsiset ang sun sa side namin. Yun. Kalmado ang hapon ngayon, walang ulan. Magandang buhay! 10 seconds.